Magandang araw po. So dito tayo sa Ordaneta. So i-update po natin yung project. So medyo matagal-tagal din po tayong hindi nakapasyal dito. So nakapag tabon na rin po sila dun sa site. Pero bisitahin pa rin natin mga boss. So dito na tayo. Ayan o, papunta sa Barangay Kabuluan. So update lang natin. Okay, dito na tayo. Bakod na rin Okay, dito na tayo sa site. So ano ko na, magpalipad muna ako ng drone mga boss. Ayan o. Sa bawat pader na itinatayo, damdamin ay nauhulma, siya'y lilitaw. Mula sa lupa, pangarap ay umahon. Bahay ng Team LV, lahat ay magtatagumpay. Tagamak, Lagunila, kami nagkaisa. Simula sa halik ng araw, tila bago ang umaga. May lakas sa iisang puso diwa. Bahay serye ating simulan, puno ng saya. Okay. So itong bakod, si owner na po nagpagawa yan po. Hindi po kami yung gumawa ng bakod. So yung parte lang po natin, yung scope of work lang po natin dito, yung sa loob. Yan, yung sa may sa may dito sa loob ng bakod, ditong bahay lang. Yan lang po yung gagawin natin dito. So dito hindi po tayo yung gumawa dyan. So slab na po tayo. Sorry na po tayo sa loob mga boss. So ayan, punta natin. Flooring na tayo mga boss. Flooring na po tayo. Slab. So nakaabang na rin po yung mga electrical niya, conduit niya. Ayan. So ito po yung lanay. Tapos na, anong update? Matatapos na yung process. Kailan matatapos? Robert Design, next week sir, matatapos. Ha? Next week sir, probably matapos. Pero may nagtatrabaho ba? Wala. Nasaan yung welder na ito na? Nandun po sila sa sila po. Tinauna nila to? Ganun. Kasi sir, nahulugan po yung mga pinag-deliver nila eh. Tsaka, Sige. So ito yung living room, no? Si Architect Gobert nga pala mga boss. Terrace natin, lanay yun. wala na isang dirty kitchen tapos lang. Dining, tapos kitchen, tapos yung dirty kitchen. Ayan. So hindi pa po tayo nakapagpalitada rito. So hindi na tayo makakapasok sa loob. So dito, room 1 tsaka room 2, tapos meron pang master bedroom. So yun po yung itsura ng bahay dito sa loob. Anong oras kayo nag-start? After mga alas 8 sir. Alas 8. Nabutan namin na sir. Ito. Ito kahapon. Kahapon sir.
Punta nga tayo sa ano, sa labas para makita natin. So kulang pa tong process niya. So yun lang naman. Oh, kamusta Foreman? Long time no see. Oh, ganun. So ito po yung perspective ng mga boss. So may mga canopy pa po yan. So nakaabang naman na. So kaya lang di pa natin bubusan yan. Saka na po, bali last na po natin bubusan yan. Mga sa canopy. So ito hindi natin napuntahan kanina sa loob kasi nakapag buhos na sila doon, kabubuhos lang nila, hindi pa na tayo makapunta doon. So ito po yung room 1, tapos yung toilet and bath, tapos room 2. Yan. So andito po yung mga ibang trusses. Okay. So ito yung master bedroom. May balcony. May balcony po siya rito. Okay. So yung bakod na ito, hindi po tayong gumawa niyan. So yun lang naman yung update dito. So magano lang muna ako sa ano. Wala pang palitada. Pero yung mga para sa electrical niya, mga conduit natin, nakaabang na po yan bago tayo nagbuhos. Tapos pati dun para sa sanitary natin, nakaabang na rin bago tayo nagbuhos. So gawa lang ako ng reels para sa FB. Doon? Oo. Sige. Si Architect Gobert ito yung naka-assign dito. Shout out kay Sir Fernandez lang. So yun lang naman yung update dito. So punta tayo sa kabila, sa Lawak Pangasinan. Okay, dito tayo sa Lawak Pangasinan project. So magpalipad ulit tayo ng drone mga boss. So meeting kami. Okay, kasi kailangan. Sa ilalim ng araw, pagkukusay nag-uumapaw, Maklagunilya vlog, pangarap ay sinisilang ng bagong araw. Mga proyekto ng tahanan, mula sa simula. Sa bawat hakbang kami magkasama, sa pagbuo ng ligaya. MemLV sa sining ng guni-guni, konstruksyon ng bahay, isang tunay na alchemy. Ng drone mga boss. Ayan. Pasok tayo. O, sara. Ang trusses na pa tayo, nakapag-trusses na. So bubong, lalagyan na po sila ng bubong. So nakita nyo rin doon sa drone yung bubong. So
So ito pa yung ilalagay na bubong dyan, pati yung gutter tsaka flashing, kulay gray. So kompleto na. So i-update lang natin. Pati para sa span rail nandun na rin yung mga wall angle. Yung span rail hindi ko pa nakikita. Yung mga L-molding lang yata yung nandito. Gusto ko yung mga bubong. L-molding pa lang dito yung nasa fascia cover pa lang yung nakita ko rito. Fascia cover tsaka wall angle. L-molding para sa wall. Tapos mga flashing andito na. Flashing, ano pa ba ang dito? Flashing tapos gutter. So pasok tayo. Halos na paalitada na po lahat. So ito pa, hindi pa po na-forma nito. May design pa po kasi doon. So ito po yung terrace natin, tapos yung garahe. Sa living room, dining, kitchen, tapos kwarto. Okay. Pupunta tayo sa dirty kitchen. Sige, okay lang, sige lang. Sige lang. Ito na pa yung decorative block na nilagay rito. So, kulang pa po ng isa. Tsura niya rito sa labas. Ayan. Ang ganda. So, dirty kitchen. Tapos dito pa yung lanay. Okay. Tapos dito, ina-assemble na po yung hagdan. Papunta sa taas. Sa taas. Ito ba kayo kumatang ti ano? Plastic board. At ito yung pagkatag na. At ito yung pagkatag na forma. Isa ito ay? Pa yun ay. So, andyan na rin yung layout ng hagdanan. Ito sa taas. So, dito pa yung family room. Balcony. Tapos dito master bedroom, walk-in closet, tsaka dito yata yung walk-in closet tsaka yung toilet and bath. Tapos may room 1 dito tsaka room 2. Ayan. So ginamit nating process dito, tubular tsaka zipper links. Ayan. Ito rin sa may kitchen. Okay, shoutout nga pala kay Sir Alfredo Lucero. Ayan. So dito, kulang pa po ito mga boss. So may insulation pa po tayong ilalagay dyan bago tayo magbubong. So lahat naman ng project natin, lalagyan natin ng insulation. Okay. So yung palitada na ito, wrap lang kasi skim coat po yung gagamitin natin dyan mga boss. Skim coat po yung pagpipilis natin. Bukod doon, wala pa tayong ibang update. Pagbabaan, kasi kayo nga babatay ako, papatlagit to eh. Kasi ako babatay ito iti pagpakapatan nyo. Kasi kayo bababa. Atoy?
Huwag ka na makapadisgrasya ito eh. Ha? Ang giro ba na? Mulak pa yung damdam ah. Ha? Ganda ka mong kabila. Ay, takay mo luli. Uy, ba? Naman, mabali na kajay. Tilag gato ito. Ay, nako. Nakapantalon pa naman ako. Ay. So gawa na tayo ng reels para sa FB. So pakita ko muna dito sa likod. Ayan o. Hindi ko siya dito sa camera. Against the board. Against the light. Ganda no. Pati sa likod maganda pa rin. Bali na to. Decorated blocks. Alright. Down na tayo ng reels. Ayan, shoutout kay Sir Alfredo Rosero. Laki ng bahay. Ayan o. Ganda. Ganda po niya pag natapos. Pakirikapit tayo. Yeah. So tara. Punta naman tayo sa saan tayo pupunta? Sa Puso Rubio. Ay, lock pa rin pala. Dito kay La JR. So last week nag-umpisa po tayo ron. So tara dun. Okay, so yan. Dito naman tayo sa Lawak. Ayan. So last na punta tayo rito, yung nag-deliver tayo ng mga materyales. So project natin dito, pintura ng ceiling, tapos interior, tsaka dito sa exterior. Ayos ah. Di maganda. Bet hindi ka nag-uniform eh. Hindi ka nag-gano no? Ha? Ay, nagmamasilya ka? Uy, kuminas na. Parang bagong palitada. Bagong palitada na. Ayos ah. Okay, repair pa lang tayo dito. Repair. Malikabok. So naglatag na rin kami ng dito ng ano ba ito tawag dito, yung lusa. Kasi may tiles na kasi ito. Pati doon sa mga kwarto. Nakapagmasilya na para dito. Nakaglatag din tayo rito. Maganda yung pagkakalatag nila. Ayan o. Fix na fix. Ayan. Ayos. So pati dito. Naglatag na rin tayo rito. Ayos. So naglihan na rin tayo sa taas, kaya lang nung nag-grinder tayo, yung mga likabok punta sa taas. So grinder po natin lahat ng mga boss. Lahat ng wall. So ganun din gagawin natin sa labas. Saan tubig din nyo? Andon? Ay, dito, sa dito. Malamig? Okay. Hindi kayo uwi ngayon? Hindi kayo uwi? Sige. Lalo itong mga to
Kaya nga eh. Sa ilalim ng moldura. Ang pangit. Pati mga kanopi pa. Tagal pa na rin. Nagkandira sila ng mag-grinder natin. Kung nila pala, carbon brush pala so eh. Bumili ka na. Ako na lang ang bumili ko. Surrender na. Grinder na sana. So inuna na natin sa loob. Dito sa labas wala pa. So pagkatapos sa loob, doon naman dito naman tayo sa labas. So tayo rin yung nagsiling nito. So yan lang naman yung update dito mga boss. So picturean ko muna. Sisiraan kita po. Dito sa mga kwarto, nagmasidya na pa rin pala sila. Ito yung ano, master bedroom. Nakakatulong naman yan sa'yo. Nakakatulong naman. Nakakatulong naman sa'yo. Hindi na ano yung damit mo. Yun ang maganda dun. Yan, binalot na rin natin itong mga pinto. So nakabalot na po lahat. Galing-galing ko ya. So picture natin sa labas. Yes na kayo uwi. Biyernes lang hapon. Ah, sige. Sige. Iuwi mo na sana yung mga pato doon sa bukid eh. Ay, May arsola na ako doon. sige. Ay, arsola. Kasi kasuhin ko sa pag-work. Sige. So, diretso na sila hanggang Friday mga boss. So, Sabado po ngayon, payday po ngayon. Sabi nila, diretso na lang daw sila hanggang Friday next week. So tayo, tignan natin kung makakapunta pa tayo sa Mexico, Pampanga, dahil bibili tayo ng PVC para sa ano na yun, Rosario, Pangasinan. So tara. Meron. Sa San Fernando na po tayo mga boss. Punta tayo ng Mexico. Ayun. Okay, dito na tayo. RB Ramos. Ay, RM Bundalian mga boss, sorry. RM Bundalian. $144 pieces. Nasaan na yun? Ito ba yun? Ito na. Yung mas maliit ito no? 18 cm. Oh, yan. Ito po yun mga boss. Wala na, yun lang. Okay. So SRP niya is 300. Doon na lang sa taas ipalagay. Pwede kaya rito? Kasya rito? Oh, sige. Dito na lang. Ito na yung ano,
PVC nung kinuha ko nung walang galon. Okay. So yan, 144 pieces. So SRP niya 300. Siyempre, may discount tayo rito. Siyempre, meron din kayong discount pag kumuha kayo rito. Thank you, sir. Thank you. Meron din kayong discount dito mga boss. Sabihin nyo lang na Boss Regs o kaya kay Paring Mac. Or kay Mac Lagonilla Vlog, sabi nyo lang. Sabi nyo lang yung pangalan namin nila, Paring Reggie. Si Paring Reggie, siya rin yung nagrekomenda sa akin nito. Ngayon may discount na tayo. So pang gasolina rin yung Neles. Tara na. Uwi na po tayo. So 5-6. Anong oras na tayo makaka-uwi? Tingnan ko anong oras na tayo makaka-uwi. Ayun, sara na sila. Sara na sila. Nabutan pa natin, tinawag ko lang kanina. Home. Kung hindi traffic, 6:55 na sa bahay na tayo. Mag alas 7 na naman pala, no? 2 oras na lang ang biyahe natin. Wala, laging ganyan. Lagi tayong ginagabi. Kulang isang araw sa mga lakad natin. Yung mga ibang pinuntang ko, di ko na nga blinag. Baka kasi humaba na naman yung video natin. So tara na. Okay, dito na tayo. Yan, 6:52. 6:52 na. Sa wakas nakarating din tayo ng bahay. Wala pang alas 7. Yehey. Ayan lang, talagang ganyan. Yan, salamat Lord. At natapos na naman yung isang linggo nating trabaho. So bukas, ewan ko lang kung may trabaho pa ako. Ewan ko kung makapagsimba pa kami. Ay, birthday pala ni parang Jimmy bukas. Yan, advance happy birthday. Sayon, sayon. Sayon, sayon. Hi. Who is your favorite vlogger? Maglagiria vlog! Okay, sinong una? Wow, si Kuya Johan, the best Kuya Johan ever. Okay, ikaw. Make sure to subscribe on the channel right now. Follow on Facebook and TikTok. And like the video right now. Bye! Bye. Make sure to subscribe. Bye. Oh, Ian. The best Ian ever. Maglagiria vlog is the best vlog. Click in the video now. Make sure to Subscribe! bye.